Ngayon na po ang lahat. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapuri ay manatili magpakailanman. Puri ng Panginoon. Siya'y ating pasalamatan Sa pagsasama at pagtitipon Ng kanyang mga anak Pagmamahal sa Panginoon Ay simula ng karunungan ang kaniyang kapuri ay manatili magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, upang maging karapat dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang-loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at humahadlang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban sa pamamagitan ni Kristo yes kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen Mag po muna lahat pagbasa mula sa aklat ng karunungan ang diwa ng karunungan ay matalino at banal. Iisa ang kanyang kalikasan ngunit na pagkikilala sa maraming paraan. Siya'y dalisay at walang katawang material at malayang magpaparoot pa rito. Malinis, nagtitiwala at di maaring mapinsala. Maibigin sa mabuti, matalas at di malulupi. Ang karunungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag, tiyak, hindi nababalisa, makapangyarihan, at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng diwang matalino, matalas, at dalisay. Pagkat ang karunungan ay mas maliksi kay sa damdamin, at dahil sa kanyang kadalisayan, siya ay laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tilamsik ng kapangyarihan ng Diyos. Maningning na silahis ng kanyang kaluwalhatian, kaya walang marumi na makalalapit sa kanya. Siya ay sinag ng walang hanggang liwanag, salaming kinababakasan ng mga gawa at kabutihan ng Diyos. Bagamat nag-iisa ang karunungan magagawa niya ang lahat ng bagay. At bagaman siya'y hindi nagbabago, nababago niya ang lahat ng bagay. Sa lahat ng salin lahi, siya'y lumalagay sa mga banal. At ang mga ito'y ginagawa niyang mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahalang Diyos ng higit pa sa mga taong nawiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw, higit ang kagandahan kaysa mga bituin at higit pa sa liwanag. Sapagkat ang liwanag ay nahahalinhan ng dilim, ngunit ang karunungan ay di nalulupig ng masama kailanman. Ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daigdig, at maayos na pinamamahalaan ang lahat ng bagay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos Ang salita mo o poon di kukupas walang hanggan Matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan Walang hanggang pong Diyos, salita mong tumutubos, ang taglay mong katapatan ay hindi na magbabago, ang nilikha mong daigdig, matatag sa kanyang dako. Walang hanggan pong Diyos, salita mong tumutubos, hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ang nag-utos, alipin mo silang lahat at sa iyo'y naglilingkod. Walang hanggan, po'n Diyos, salita mong tumutubos. Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Walang hanggan, po'n Diyos, salita mong tumutubos. Sa buhay ko'y tumanglaw ka at ako ay pagpalain, at ang iyong mga utos ay ituro mo sa akin. Walang hanggan, po'n Diyos, salita mong tumutubos. Upang ako ay magpuri, ako'y bigyan mo ng buhay. Matulungan nawa ako at tuntunin mo at aral. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Magsitay na po ang lahat. Alleluia, Alleluia.

A haleluya A haleluya A haleluya ang Panginoon at sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga pariseyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala rin magsasabing, nagsisimula na roon o rini, sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kaniya. At sinabi niya sa mga alagad, Darating ang panahong hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao, ngunit hindi ninyo makikita iyon at may magsasabi sa inyo, na naroon siya o narini siya, huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin. Sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating na parang kidlat, ngunit kailangan mo nang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. po muna lahat. Good morning po sa inyong lahat. At kayo po ay malugod naming binabati tinatanggap dito sa simbahan ng Kiapo. Hindi lamang po kayong mga nandito, kagaya ng nasabi ko dati, Alang alas 5 ng umagang misa ng Kiapo, alam ho ninyo kung kaunti tayo dito, pag tinignan ninyo sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel, ito po yung pinakamaraming nagsisimba sa online sapagkat kasama natin ang mga kadiboto kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo na nagsisimba sa oras na ito. Kaya binabati ho namin kayo, lalo-lalo na sa umagang ito, kasama ng kanilang parish priest, binabati ho natin ang mga bisita natin mula sa St. Michael the Archangel sa Halahala -hala Rizal, si Father Orly Santos at ang kanyang ilang mga parishioners. Palakpakan po natin si Father Orly. No, Batang-batang pare ho yan. Nakasama ko pa ho yan sa dati kong simbahan dati nung siya ay nag-apostolate din. Ang layo Hala-hala risal. Alam mo na sayang dahil hindi lang nagtagpo yung aming oras. Nung nakaraang linggo, ako ang nasa binangonan. Kung nagkataon, ako po rin sa kanila sa linggo. Saint Michael the Archangel, napakalayo. Na? Pero ganun pa man mga kapatid, hindi natin laging tinitignan, hindi natin ginagawang isyo kuminsan. Yung layo, yung tagal yung hirap, yung pagod, parang kayo. Yung iba po sa mga kadiboto natin, lalo na pag hindi lang naman ho, taga dito yan sa Metro Manila. Nagugulat na lang ako pag may lumalapit sa akin, pagkatapos ng misa at sasabihin, Father, galing pa kaming Isabela, i-bless mo kami. Galing pa kaming Ilocos, galing pa kami ng ganitong probinsya. Kaya nakakapagtaka at syempre nakakahanga. Hindi mo masasa Siguro yung iba sasabihin nila, eh bakit naman kailangan pa nilang gawin yan? Marami naman silang simbahan doon. Alam nyo, hindi natin lubusang mauunawaan kung ang gagamitin lang natin ay ang ating isipan. Hindi natin lubusang mauunawaan ang mga bagay, ang mga tao, kung laging isipan lang natin ang paiiralin natin. Kaya ano ang sabi ng unang pagbasa? Higit sa lahat ng mga bagay, lagi kayong magkaroon ng karunungan. Karunungan na magsasabi sa atin kung ano ang higit, kung ano ang mas tama, mas mabuti. Sa, sa kumpara sa ibang tao, ang isang bagay ay katangahan. Ang isang bagay ay kahinaan. Ang isang bagay ay tanda ng pagiging talunan. Lagi natin iisipin, higit pa sa mga bagay sa mundong ito, ang kaharian ng Diyos. Kaya nga, Webes ngayon ng umaga, bihira ako mag alasing ko ng umaga ng Webes dahil meron tayong feeding program. Yung I-Thursday, yung mga nakita ho ninyong nandito sa may Plaza San Juan, yan po ay mga kapatid nating pakakainin natin maya-maya. Inaabot ho tayo nung nakaraan bago mag Todos Los Santos, 400 plus lagi. Nung, san, last week, medyo nabawasan. Mukhang nagbakasyon din sila. 358 lang sila. Ito yung mga kapatid nating nakatira sa lansangan. Pero lagi namin pinapaalala sa kanila na kayo ay pupunta rito, hindi lang dahil nakahanda kayo kumain, kundi dahil nakahanda kayong makinig, matuto, at magbago. Merong panghigit sa pagkaing ibinibigay namin sa inyo. Pagkaing hanggang katawan lang ang kayang palakasin. At yun ay ang salita ng Diyos. Kaya nga sabi sa ating Ibanghelyo ngayon, huwag kayong basta-basta naniniwala. Ang kaharian ng Diyos, hindi lang yan inaabangan. Hindi lang yan binabantayan. Hindi kayo pwedeng maniwala na lang basta na nandito na, paparating na, eto na ang kaharian ng Diyos. Alam nyo, Nobyembre ngayon, buwan pa rin na inaalay natin para sa mga yumao nating mahal sa buhay. Inaalala natin ang mga namayapa na. Ano ang paalala din nila sa atin? Isang araw kayo rin matatapos din kayo. Lagi ninyong tatandaan. Lagi nating tatandaan. Nandito tayo sa mundo, pero hindi tayo para sa mundo. Isang araw Haharapin din natin ang kamatayan. Mga kapatid, ang kamatayan hindi inaabangan, hindi kinakatakutan, hindi pinagpaplanuhan lang. Ang kamatayan araw-araw pinaghahandaan. Paano natin pinaghahandaan ang kamatayan kung araw-araw pinipili nating gumawa ng kabutihan. Kung araw-araw, pinipili natin ang katotohanan. Kung araw-araw, pinipili nating mabuhay sa kabutihan. Sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, hilingin natin sa Panginoon na sana araw-araw hindi natin sinasayang ang anumang pagkakataon pa na binibigay ng Diyos sa atin, ang anumang oras at lakas. Hindi natin masasabi na bata ka pa, matagal ka pa, matanda ka na, malapit ka na. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Ngunit araw-araw may isang bagay na alam nating lahat. Taglay ang karunungan, alam mo, kaya mo pa rin gumawa ng mabuti at kaya mo pa rin maging mabuti. Amen. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo ng may ganap na pananalig sa Panginoon ng buhay na naghihintay sa atin sa dulong hangganan ng daan ng buhay. Ang ating pong itutugon, sumaaminawa ang iyong paghahari, Panginoon. Sumaaminawa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang simbahan Naway palagi ang ihanda ang mga tao sa pagtanggap kay Kristo sa kanyang pagbabalik. Manalangin tayo. Sumaamin nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Sa pagpapasyang kumilos para sa katarungan at kapayapaan, ang mga Kristiyano naway pagbuklurin ang lahat ng tao nang sama-sama sa pananampalataya at pag-asa at ihanda sila sa muling pagdating ni Kristo, manalangin tayo. Sumaminawa ang iyong pag Panginoon. Ang mga trahedya, gawa man ng tao o ng kalikasan, naway hindi magpaligalig o magpahina ng ating pananampalataya, manalangin tayo. Sumaminawa ang iyong pag Panginoon. Ang mga may sakit, naway tanggapin si Jesus sa kanilang mga puso at makita siyang kasakasama nila sa kanilang dinaranas na mga pagsubok, manalangin tayo. Sumaaminawa ang iyong paghahari, Panginoon. Yaong mga yumao, naway mapalaya mula sa mga suliranin ng mundong ito at lumigaya sa walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Sumami nawa ang iyong paghahari, Panginoon. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan habang sama-sama nating ipinapakiusap sa Diyos ang agarang pagwawakas ng mga kaguluhan at digmaan sa mundo, lalo na sa gitnang silangan. Ipagdasal natin ang mga inosenteng biktima ng mga digmaan ang mga bata, ang mga babae at matatanda. Ipagdasal natin ng mga leaders ng iba't ibang bansa, lalong-lalo na ang mga bansang pinagaharian pa rin ng kaguluhan. Ipagdasal natin ng mga bilanggo at katutubo, ang mga kapatid nating walang maayos na makain at tirahan araw-araw. At ang mga kababayan natin nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa, para sa kanilang pamilya. Ama naming maawain, lagi kang malap malapit sa amin. Alam mo ang aming mga pangangailangan, higit pa sa aming pagkakabatid. Tulungan mo po kaming maging mulat sa iyong presensya, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama. Ang tinapay at na ito, Handog ng bayang umasa, Sumasambat nagmamahal sa iyo. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa mga kamay sa kapurin at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo po ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kanyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, Tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawa na dugo ng aming Panginoong Yes Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog, kinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San ni Francis na aming Santo Papa, ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa ah, pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen, Amen, Amen. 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 Bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling po namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan man Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumayo rin. Kahit anong mangyari, huwag mong hayang sirain ni numan o nang anuman ang iyong kabutihan. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Cordero ng Diyos nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po na Masdan ninyo ang ating Panginoong Jesus Nazareno. Siya ang tunay mong kailangan. Siya ang tunay mong kaligtasan. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banalang komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis na, na pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Katulad ng mga butil na tinitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay kami naway matipon din at maging bayan mong giliw iisang Panginoon I isang katawan, isang bayan, isang lahi sa'yo'y nagpupugay Katulad din ng mga ubas na pinigat naging ngalak ang sinumang uminom nito ngay buhay na walang hanggan kami na way maging sangkap sa pagbuo nito bayang liag iisang Panginoon Iisa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagdanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan, at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating sasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng mesa, wiwisirang po ang lahat ng banal at tubig. Nakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob, ang banal na pakikinabang, at iniluluhog naming ang Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban naming kanyang tinitigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian sa pamamagitan ni Kristo yes kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ngayon po ay tahimik nating ipagdadasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang lopo kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo po ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo po sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila na sila silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Muli po tayo ay nagpapasalamat kay Father Orly at sa kanyang mga kasamahan mula sa St. Michael the Archangel Parish sa Halahala -hala, Rizal. Maraming salamat po. Susunduin nila ngayon ang pilgrim image ng Nazareno limang araw sa kanilang pong parokya. Malayo ito, pero para sa pong Nazareno, ito po ay tanda ng pagmamahal. Kaya sa mga taga-Rizal, na nakikimisa online, nandyan po sa halahalarisal ang imahen ng pong nasareno ng limang araw. Kayo po ay dumalaw. Magingat kayo, Father, sa inyong pag-uwi at salamat sa pagbisita. At pangalawa, ang Simbahan ng kiapo ay nagpapasalamat pa rin sa inyong walang sawang pagbibigay ng tulong donasyon, pinansyal at material para po sa mga gawain at programa ng ating simbahan. Katulad po ng feeding program natin tuwing Webes ng umaga. Yung pong pinansyal na tulong sa pating parish office lang ibibigay. At yung mga in-kind donations dun po sa ating Benedict Building. Iniyahanda na po natin yan para sa nalalapit na kapaskuhan. Naghahanda na tayo ng pamaskong handog para sa mga kapatid natin. Salamat ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala sa ginagawa ninyong kabutihan. Sumainyo ang Panginoon at sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtam nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maala maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran Bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Yesus na sa Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasambakan namin. Pinipintukan namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal kanami Nuestro Padre Jesús Nazareno nilulwalhati kanami father and the son